Gagawa tayo ng chocolate chip cookies na hindi lulutuin sa oven. Iluluto natin ang cookies sa improvised oven, frying pan, and steam. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose flour, brown sugar, white sugar, baking soda, salt, eggs, unsalted butter, sa may sweet na chocolate. Pwedeng gumamit ng chocolate chips, pero ang gamit ko dito ay chocolate bar or baking chocolate. Tinadtad ko lang siya. And yes, pwedeng gumamit ng dark or sweet chocolate. And vanilla essence. Ang pang-toppings ko naman ay chocolate chips. So, eto ang setup ng improvised oven ko. Naglagay lang ako ng metal rock or any metal na pwedeng pagpatungan sa loob ng kawa. Yes, pwedeng gumamit ng kaldero or kawali. Tapos, takpan lang natin at i-preheat natin over high heat for 10 to 15 minutes. And yes, ang recipe natin ay pwedeng iluto sa oven. So in a bowl, combine all-purpose flour, baking soda, and salt. Tapos i-mix natin ng mabuti. In a separate bowl naman, combine butter, white sugar, and brown sugar. And then beat until maging smooth ang mixture. Tapos, beat 1 egg at a time. Isabay na rin natin ang vanilla essence. Ngayon naman, mix and flour mixture by batch. Pwede mong gawing 3 additions. Just mix after each addition. And then, i-fold na natin ang ginayat na chocolate. Again, pwedeng gumamit ng chocolate chips. Ako, hindi na ako gumamit ng chocolate chips kasi konti lang natira sa akin at mahal. Kaya gagawin ko lang siyang toppings. So, ayan, mix and fold lang. Ito naman ay optional na step. Kapag masyadong malambot ang cookie dough, pwede mong ilagay sa chiller for 20 to 30 minutes. Lalo na kapag mainit ang panahon, sobrang lambot nito. Maglagay tayo ng parchment paper sa ating cookie sheet or baking pans. Tapos mag-scoop tayo ng 1/8 cup ng cookie dough. Ang gamit kong pang scoop ay measuring cup pero pwedeng gumamit ng ice cream scoop or pwede mo i-roll sa kamay ang cookie dough. Eto naman ay optional, pwedeng maglagay ng chocolate chips sa ibabaw. So ayan, ready nang lutuin. Nailagay na natin sa loob ng kawa. Mag-ingat sa paglagay dahil ito ay mainit. Now, cover and cook over low heat for 15 to 20 minutes. Again, ang recipe natin ay pwedeng i-bake sa oven. After 15 or 20 minutes, luto na ang ating cookies. So take note, mukha lang yung underdone, pero luto na yan. So palamigin lang muna natin for 5 minutes sa pan dahil kapag binigla mong kunin ang cookie, mabibiyak siya. Dahil kapag masyado siyang mainit, malambot pa yan. So after 5 minutes, pwede mo nang ilipat sa wire rack and cool completely. So
So habang pinapalamig natin, pwede kang magsalang ulit. Ito naman yung isang batch na niluto ko sa improvised oven din for 3 to 5 minutes over medium-high heat. So mapapansin mo agad na magkaiba sila ng kulay. And yes, mas firm ito. At ang susunod, steam ang gagawin natin. So yung kawa, naglagay lang ako ng tubig tapos pakukuluan natin. And then, steam natin for 20 minutes over low heat. And again, kapag steam, i-wrap ang lid ng clean cloth. And after 20 minutes, luto na ang cookies. Tapos, palamigin lang natin ang mga cookies. Next, itry naman nating lutuin ang cookies sa frying pan. So, maglagay lang tayo ng cookie dough sa frying pan. And then, cover and cook over very low heat for 10 to 15 minutes. Pero kung gusto nyo na mas malambot, pwedeng gawing 8 to 10 minutes. After 10 or 15 minutes, pwede nang hanguin ang cookies sa pan. And gentle lang sa pagkuha dahil medyo malambot ang mga cookies dahil mainit pa. And mas maganda talaga kapag non-stick ang pan na gamit mo dahil maiiwasang dumikit ang mga cookies. And then, cool cookies completely. Ayan, eto na ang ating no-oven cookies. At bago tayo mag-taste test sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So ayan, titikman natin. Napakasarap. Moist. Napaka-chocolatey. Ito yung ginawa natin sa improvised na oven. Shucks, para mauubos ko lahat. Okay. Ito wala siyang, yung parang crunch, wala siyang ganun. Pero malambot. Which is, gusto ko. Okay lang sa akin. Ito naman, sa improvised oven ko din to ginawa. Pero, pansin nyo yung kulay. Magkaiba. Kasi, ang ginawa ko dito, medium high heat. Tapos, ang cooking time ay nasa 3 to 5 minutes. So, medyo ano siya, medyo firm. Pero, malambot pa rin. Ayan mo. Yan, malambot pa rin siya. Pero unlike dito na talagang super lambot nito. Pero ito may crunch. Sure talaga ako. Ayan. Ayan. Yan siya. Yun yung texture niya. Titikman natin. Medyo may crunch. Of course, yung lasa, masarap pa rin. Medyo may difference kasi nga, siguro sa pagkakaluto, magkaiba. Pero, kasi masarap. Pero ito, medyo talaga yung, malambot, pero may, parang, yung tawag nun, yung parang crisp, or hindi naman crisp, basta, may bite. Mga ganon. Hindi naman siya totally talaga matigas. Sarap. Kawawa yung diet ko dito. Lahat masarap. Ito naman yung steam natin. Yeah, I know, parang hindi siya presentable. Pero natikman ko naman siya kanina. Masarap siya. Pero super soft niya. Fudgy. Ano, parang siyang fudge. Pero sa lasa, sarap siya. Super malambot lang talaga ito. Pero, ubos ko pa rin siya. Ito naman yung cookies na iniluto natin sa frying pan. So, yan.
Ayan siya. Ayan. Tikman natin. Okay yung texture niya. Meron siyang crunch na malambot din. Pero, cookies na cookies naman yung dating niya. Ayan. Kung sa itsura naman, syempre, mas gusto ko ito, improvised oven to, ito, and ito. Ayan. Ito naman yung sa frying pan. At ito yung moist. Oh. Pero kahit iba't iba yung itsura nila, pare-pareho sila masasarap. Yes, meron ding difference sa lasa. Kagaya nito, ito yung improvised oven na malambot. At ito naman yung sa steam. Silang dalawa, mas angat yung tamis nila. Kung ako ang papipiliin, ito yung pipiliin ko. Mas gusto ko siya sa texture, sa lasa. Pero yeah. So, kahit saan dyan na method pwede nyong gawin. Kayo na ang bahala. Kung sa tingin nyo ano yung pinakamadali. Tsaka, pwede maglagay kayo ng ibang ingredient. Pwede maglagay ng peanuts, mga ganun. So, ayan. Sana nagustuhan nyo. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 42 pieces. Ang cost per yield ay 3 pesos and 68 cents. Pwede mo ibenta ng 6 pesos per piece. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga puto ni Miss Patricia. Black Cochinta with Dulce de Leche dip. Eto naman ang kanyang no-bake Salvanas. At eto naman ang kanyang mga cakes. Eto naman ang mga brownies ni Miss Ruby. At eto ang kanya mga chocolate butternut cakes. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Ako'y natutuwa dahil lagi kayo nagpapadala. Salamat at tinatangkilik nyo ang recipe. Natutuwa ako dahil talagang ginagawa nyo ang recipe na pinapanood ninyo. Salamat at lagi kayo nakaabang. Kaya sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!